Andito pa rin tayo sa lumang sementeryo po dito sa Barangay Kayanga sa San Fabian, Pangasinan, at inyong nakikita yung original pa niyang mga materyales mula sa perimeter fence na siya pong bumuo dito po syempre sa sementeryong ito noon. Ngayon ayan na, unti na pong nawawasak, pero mabuti na lang dito sa part na to medyo intact pa siya. Yan. Sa full episode yun na lang panoorin mga S-Friend yung pag-explore natin hanggang dun sa dulong ito. Pero kumpara nga naman doon sa mga ito, saan pinakita ko sa inyo sa part na yan, ito dito sementado na eh. Tapos yung gate nya. Bawal daw pumasok. Ayan, mas makikita dito sa bahaging ito yung ilan pa sa mga buo-buo talaga na ladrillo niya. Yun nga lang, kung sakaling may mga old photos kayo, pwede nyo pong i-share mga S-Friend para maipakita natin yung dating itsura nito, dahil meron kaya itong parang arc entrance dati. At ang inyo nakikita ngayon mga S-Friend, ito na yung bahagi ng perimeter fence nito pong lumang sementeryo dito po sa San Fabian, na ito nga't dinadaan-daanan na lang talaga nung karamihan. Sayang. Dito sa gawing likod na mataan natin, possibly ito yung pinakalumang puntod dito.